Ito guys, mayroon na akong i sa inyo na ginawa ko na DIY uh, centrifuge machine. Centrifuge machine, yeah. uh, ang gumagamit nito ay yung mga nag-aral ng chemist, no. Ito kasi gusto ng nagpagawa nito sa akin ng uh, yung homemade or DIY kasi meron naman nabibili nito uh, nasa 3,000 meron na meron ng makukuha ka nito 3,000 gaya nito so ngayon ang gusto kasi project uh, gawa talaga ng gawa, gawa talaga ng manumano kaya sinubukan kong mag-assemble pamamagitan ng aking ano eh tamang tama may naka-stack ako na Uh, motor na blender na hindi ko naman ginagamit. Ayan, siya ang naisip ko na na gamitin para mabuo yung centrif centrifuge machine. Centrifuge ba? O centrifuge machine. Yan. Ang ginawa ko nyan, ito guys, ito, ito, itong tornilyo na to. Pinadugtong ko lang to guys. Pinadugtong ko lang para makapag kabit ako ng itong ano pinaka parang ilis eh. Yan. Ito ang naisip ko kasi una kong tabas tong pabilog na sana, diyan lang diyan lang sana to ilalagay ng mga itong ano itong mga buti na to. Ito, ay medyo malaki pala nung makita ko tong buti na to. Malaki pala kasi hindi ko pa nakikita sa actual. Yan. Nung makita ko sa actual, kaya nag, panibago akong design dito sa sa ano na, parang nag extension na ako yan ginawa kong ganyan yan tumabas ako ng PVC PVC pipe tapos eh, dinikit ko dito para kumapit din pinano ko sa tornilyo din para hindi siya bumigay guys inalalayan ko pa siya ng tying wire yan kasi kapag umikot to guys dahil medyo manipis lang to guys posibleng mapunit siya kasi medyo malakas to umikot so guys, yan. So ngayon, nang ginamit ko para mabuo siya, gumamit ako ng PVC orange. etong pinagputulan ko. Mga ano lang siya, lahat siya, ano, lahat siya junk. Ah, total ginastos lang dito is eh, uh, sa pagdugtong lang nito dalawang bisis kasi unang dugtong mahina. Gumastos ako dito ng mm, 350 kasi para maganda yung gawa nila, tinasan ko yung presyo. Ayan si kapag 50 lang, di baka halagang 50 lang din yung gagawin nila na serbisyo sa pagdugtong ko ng, ano nang, ng, ng... shafting, shafting yan. Ito yung mga materialis ko na ginamit, although meron naman ako lahat yan, hindi ko na hiniram. Kaya ako sa mga magasimbol ng ganito na DIY centrifuge machine, ah uh, ganito lang guys, so para madali nyong malaman, ito lang ganyan. So ngayon ititisting na natin guys. Iyan, Kasi hindi ko na pinakita pa paano siya si, uh, i-prepare. Kasi hindi ko sure kung mabubuo ko nga yung, yung DIY centrifuge machine. na, Hindi ko pa alam kasi. Pero ngayon, uh, sa tingin ko, bra na. Ito tingnan natin. Uh, umubra to kaso nang naputol. Ngayon, pangalawang ano to, take 2 Kaya kinuha ko na ng ano, ng camera. So ngayon, ayan guys, ipindot-pindutin e, lang muna natin dito sa poles para malaman natin yung lakas ng ano. Yan, medyo, medyo talagang mix na mix talaga yung chemicals niya, no. Talagang Yan, no. Medyo delicate siya, guys, kapag ano ha, kailangan ingat kayo ha. Pero tiwala naman ako diyan dahil may support na siya. May support na siya na na tying wire ayan no. May may support na siya tying wire. Kung wala yang support na yan guys, maring tatalsik po yan, posible pa kayong tamaan. Kaya ito para sa akin safety na. Huwag lang mapuputol yung dinugtong ulit natin dito. Pero pinaano ko na lang, sinecured ko na to. pakaano nito, pakakabit nito guys. Ah, uh, okay guys, uh, sa ano, Maraming salamat sa manunod nito at eh sana makikalabit naman ng aking subscribe and hit the notification para sa maging update kayo sa susunod ko ng mga video. Maraming salamat at God bless to all.